Welcome to my vlog. Hello, vlog. Yes, it's my vlog. Cheer out. Welcome to my channel. So, right now guys, nandito tayo ngayon sa Good Shepherd. So guys, eto. Giyupak na meta bang. Ikita nyo naman yan, linalakad namin yan. Pababa. Ay, pataas pala, charot. Eh, kasi we want to catch a glimpse of the world. Kahit saglit lang. As you can see, Cebu City. Charot, puro dito kahoy. Puro dito tanong, hindi maklaro. So guys, papunta na kami sa Good Shepherd. Gulagat na kay Atch, tabang. So, padumi sa Good Shepherd, guys. Ay, nag-hike kami ngayon. Yeah. Kasama ko si Ate Lore. Yes. Actually, daming nagja-jogging dito. Eh, kami naman nag-hiking. Charot, hiking. Para ano? Para healthy din. Makunan din yung mga fats namin na naiipon namin sa ECQ. So, finally, guys, we're already here sa Good Shepherd. Yeah. Yes. As you can see, paklay sir di. Kayo, paklay kayo as in. So maghahanap muna kami ng ano, Ng spot. ng spot para mapahingahan namin kasi ay, we need to gather air. Eh dito maraming naglalarong mga bata. Diyan. Yan. Ibabalik natin. Yung Memorial Park naging play park. Actually itong Good Shepherd Memorial Park to ng mga Chinese. Tama ba sir? Yes. Chinese. Isa itong Menterio. Doon nga park. May Menterio doon. At ang ganda dito guys, may pan dito. Nabubuong pan. Yes. May mga frogs dyan. And yes guys, look at that. It's very wonderful. Look. Diba ang ganda? Chara. So dito na part na to guys, maraming kalachuche. Yes, ang gaganda. Mga kalachuchi. Yes. Siguro dito muna kami magpapahinga. Yan guys. Ang daming mga bulaklak ng mga kalachuche. As you can see guys. I love the view. Nye. Yeah. As you can see guys. Kitang-kita mula rito yung ano, yung whole Cebu. Yes. Makikita talaga siya kaya it's so relaxing. Diyan din. Oh. May mga ganito actually guys kasi dito sa Good Shepherd may mga Station of the Cross. So maraming tao rito every Holy Week. Yes. Parang nagiging tourist spot siya. Nakarin na sa kasir ng Holy Week nga na. Oh, nakari na put ko rin. Pag ko pa man gabi diri na muyo. So wala kay ko ka-experience og Holy Week diri. Nindot ay ma-feel jud nimo ang Holy Week diri kay mo na-feel ang sacrifice ni Jesus Christ atong time kay lagi kay dili kay sa kaunon sa tungason mo nang kapoy sa jud kumutungas ka diri. Yes, i-tour mo lang mo diri, itutour ko kayo pagkatapos namin Actually guys, diri sa Good Shepherd. Daghan kayo mag-meet up diri. Charot. Trivia, diri may gamit up sa akong boyfriend. 'Di ba, chismis? Makarelasad ka na to. Ayun na sa tag-easy girl. Pero anyways, daghan man sad mag-jogging diri. Mag-exercise kay open field man good siya. Which is healthy kay para sa mga tao nga dool diri, di ba? So if I were you, balhin na mo diri. Charot. Ari mo puyo diri jod. So for now guys, magsugod na ta og tour. Woo! Ay kuya, say hi to my vlog. Taga diri ra ka kuya. Nindot ang Good Shepherd. Ari sa diri uy. Unsa say buhaton niyo diri gada adlaw kuya? Sorry ra. Sorry ra. Asa man ka padong karon? Adto sunod. Wala. Hala, chismis. Aga sunod ka tong mga babae. Hindi. Hala, chismis, Jod. Chismis. Di ba guys? Ana ko ninyo daghan kay mag-meet up diri. So, kung kamo ko naman ka-text-text, ari na lang i-meet up. Charot. In fairness, ima kung nakita mo ko charot. Di man ako siya bet. Charot. Hindi mo siya. Ay no, nano mo kay bandagod mo na dili siya. Yes. So, padayon ta sa atong travel vlog. Pero kani unsan siya no. Padayon ta sa atong first Mano travel siyang 8 vlog. station tanang So, are guys. As I told you earlier, daghan kay Station of the Cross diri. So, mao ni siya ang ika-8 nga station.
Yeah, ika-8 nga station of the cross. Pila nga naka-station of the cross, sir? Kuan 13 o 14. Oh, Kaya mga pwede nanak, mabuti guys. mo na guna pagkuan paglubong ni Jesus Christ. Yes. Also, mo na siyang cemetery nga part. Kana siya, di ako makita ninyo. Kana siya. Yes, mo na siya cemetery nga part. Ug dirisan nga part, mo na siya. O, diba? As you can see, na mag-jogging. Anak ko ninyo. And then, say hi to my vlog, kuya. Say hi to my vlog, ate. Charot. So, you can see, guys, nasa midring nga part. Nice The flower area, yes. Wala siya sunatan. Di ba na yung atak. Pero kasi, hi to my vlog, kuya. Di ba? O, di ba? Laisyo kay diri, sir. Lakas maka Japan, di ba? Awa. Balik ito mga part, di ba? Japan. Hi. Welcome to my vlog. So, padung na misaka dari, Pero kada guys. padong langit. Yeah, murag siya langit. Oh, yes. Na siya dakong riboto. So, naami diri aning kuan, guys. Malaking statue. Kita ni man nga statue gani, sir? Ayas Kitty. Yeah, it's Mama Mary holding her son, Jesus Christ. And ditong area, klarong-klaro dito yung Puente Cebu. Mula rito, guys, tanaw na tanaw nyo, Buonga Sheeper. Just look at that. Woohoo! What a clean and green. So, diri nga part, guys, it's so nice. Look, there kay mga bukid-bukid. Diba, what tanawa, guys? Oh, diba? Lakas baka provincial style. May isa kalaki diri, guys. Friend ni Ate Lor. Friend yun dahil sila. So, wala na may kibawas may musaka dapit. Pero naman titukuan dito, sir, no? Agyanan dito, no? So, dito siya nga part mo siya Grace Terraces. Look. Yes, so, kung mawari jug ka, mag-travel mo kuyog sa imong mga friends, mag-hiking mo diri, ma-relax dyan mo tungkol sa nature, sa Lamig kayo. hangin. In fairness, hangin ba? Lamig kayo. Refreshing kayo siya. Labi na, this time, Naka ng toxic ng mga tao. Charot. yes, naka mga toxic yung mga tao, iluwa na sila. Gadar nag-visit sa inyong kinabuhi. So, nanami diri nga part sa Good Shepherd, guys. Magmao ni siya pinakaluyo nga part. Sakto ba, sir? Ano, dere mo na siyang ika-12 station. Muna siya, ika-12 nga station, kana siya. Yeah, 13 station. Yan ang ato itong gilubong sa si Jesus Christ. Napa dito ang Tumoy 13 station, o gasagi lubong si Jesus Christ. Pero di na lang may mga to, guys, because mura na may station of the cross. Marag hangak na kay saka-saka, guys. Mura bebig naka-travel gears. Charot! Chinil rabya kay me. Natsura kayong mga chinel. And ay! Makatunod talaga 1 million. 1 million subscribers! A very nice part, guys. The first travel vlog. Sarap ng hangin. Woo! So, diha mi nga part. Gadit-date niya mo siyang first. Nga na-shock lang kung kalit nga. Nakita siya states yung family life, story life, and I was impressed. Kaya tagsara kay Lucky yung nana. Kasi garan Lucky manghambog raba kung first date, di ba, sir? Of course. And of course, as a woman, kanang minute medyo naglaki nga kanang family-oriented. Yeah, of course, magka-familiar di mo puhon. Charot! Ito yung anak tabang. Guys, din nga part isang pinakalaysyo. Klarong-klaro ang tibuok Cebu. As you can see, di ba? Dito na ikikbat na gadong-tuwa, guys. Di ba? Kung ano siya, chemical siya sa Busay. Busay ba na, sir? Or Tops? Tops. Oo, chemical siya sa Tops. Kay inigabi, nindot kay diri kay makita nimo ang city lights. Diba?
Dongit-ngit siya, di siya safe. Ngita lang siya Yeah, actually, naman siya si curfew diri kita. At exactly 8 p.m. Sarado na yung mga... not sarado, pero may mga tanod na naggagantay dito. Huli nila yung mga taong pagala-gala dito sa Good Shepherd. Yeah, so pupunta na tayo sa last spot namin, guys. Yes, ang pinaka-favorite namin. So, guys, dito ko siya view. Pero namin sa pinaka-favorite part. O, diba? Lakas maka-grease-grease. Charot! Diba? Nice kayang view diri, labi na mag-story at Pili, uy. facing di kainit. So, maglingkod-lingkod ta diri. Magatubang ta dito, magchika-chika ta. Charot, diba? Romantic kayo. So, na diri jud maglaglaag ni Masyong. Pero karon kay nasettle naming duha, din na may ganahan magawa sa balay. Ikaw, sir, anong kwentong Good Shepherd mo? Wala lang, andito lang ako para magpa-fresh, magpa-relax, magpa-unwind. Anaon. So, guys, sa tangga vlog me. Habang nagva-vlog kami, maraming nakatingin sa aming mga lalaki. Charot, mga babae. Pero, kiver lang kami. Kiver sana, wala kami pakialam. Sino ba sila, di ba? Sino tayo dito? Angel Locsin. Charot! So, dali nga part. Lakas kayo siya maka-pretty-pretty, di ba? Look. Di ba? Sino tayo dito? Ay, mong mama dito. Charot! Lakas makagwapa-gwapa din nga part. Charot! So, gahawat na lang ni Lore, ni Ate Lore. Okay, ang mga laki. Sige na sila bugal-bugal, and of course, sino pa naman tayo rito? Nadilik mo baos, di ba? Manibawas sa tao, di ba? Pues, kaila de kaniya? Kaila de kaniya? Niya ba? Kaila man kaniya? Hala, chat ko no mo sir sa kachismis, Ate Lore. Basta dagan kay boys diri guys. And Ate Lore is very trending. Very famous. Ang dagan kay kaila diri sir. So kay ka sa Good Shepherd no. Kaatay, uy. Boys, okay siya sa Good Shepherd. Pakatanon ta mo, okay siya sa Good Shepherd. Dili. Wala, uy, di mo kumakasabi ko magpapasuka na yung Yes, di man may mga easy girls. Famous na si Ate Lore kay because she's working in a public school. Charot. Di ba? Fresh nagbalik. Sino tayo dito? Mga na to siya, guys. Human na may ugsuri-suri ni sir and medyo kapoy. Gikan magod siya ga-inject og hormones. And nagsugod na og ngol-ngol lang iyang mga shoulders. Kaya every time magud na mag-inject og hormones. Muscle magud na siya. So mamoy-poy gud siya. Puy-puy dyan siya. So humana na naman mong vlog kay para makapahuway na si sir. And so that's it, guys. And that's our travel vlog here in Good Shepherd. Till my next vlog. Goodbye.